Akala ko tayo ng dalawa hanggang sa huli magkasama. Akala ko'y walang hanggan ang pag-ibig mo. Akala ko di mawawala sa piling ko'y di magsasawa. Siyempre, ang pinili niya yung anak niya. O, anong feeling mo nun? Sobrang sakit po, Tita Mel, kasi yung alam mo yung pinangako niya, na mahal ka niya, na siya bahala. Parang ganun po, parang binigay mo na rin lahat eh. Kasi po may nangyari na rin sa amin sexually. Kaya nasaktan po ako nung pinili niya si Karen. Pero naiintindihan ko rin po kasi anak niya po yun. So, nagkaroon ka ng feeling na niloko ka niya? Hindi naman po sa Tita Mel, na naramdaman kong niloko. Parang ito na naman, parang iniwan na naman ako. Yung hindi ako yung pinili, katulad sa tatay ko. Ganun po yung naramdaman ko. Pinili din daw na nakalimutan ang masalimuot na nangyari sa kanila ni Roger at ang dati niyang BFF hanggang sa magkaroon ng trabaho. Unti-unti na siyang nakapag-grupo hanggang sa... Wala. Pinag-uusap ko yung habang sa salato ako. Naamon na rin ako. Kaya ko na lang ulit. Hindi ako nandito para awayin ka. Ang totoo niyan, talaga ako na nagtabuyan siya. Wala nung wala ka, sobrang nalungkot si Daddy. Parang nawala na siya ng gano'ng buhay. Kaya makikiusap sana ako sa'yo. Kaya pwede na lang naman siya. Ano saan pa? Sumbalan mo ako. Kasalanan ko hanggang ngayon, kasalanan ko pa rin kung bakit naging ganun yung buhay ng hari mo. Yung kasalanan ko sa'yo, Karen. Kaya mas naging masarap yung buhay ko. At kahit kailan, wala ko bang balik sa buhay. Kasi ba, hindi mo talaga minahal ang daddy ko. Happy birthday, Mel Kiangko. Thank you. Kaya mo siyang tiisin ng ganyan? Happy birthday, Mel Kiangko. Terminal cancer si daddy. Happy birthday, Tita Mel Kiangko. May taning na ang buhay niya. Kailanman